January 2022. May sakit na ba ang lahat? Yan ang kumakalat na kataga sa mga social media sa pagsalubong ng taong 2022. Dahil ito sa dami ng nakakaramdam ng sakit ngayon. Kaya naman, kanya-kanyang punta sa iba't ibang branch ng Mercury Drugs ang mga Pilipino. Alam nyo ba na ang puhunan ng taong ito ay nagsimula lang sa 100 piso? Siya. Para sa mas seryosong usapan sa buhay at tagumpay ng taong ito, samahan mo kaming tapusin ang video na ito at sabay-sabay nating alamin ang kanyang kwento. Bago tayo magsimula sa napakagandang storyang ito, please consider to like, share, and subscribe para makarating din ito sa iba pang mga tao na gustong makapanood ng mga matatagumpay na storya sa buong mundo. Ang nagsimula at tagapagtatag ng Mercury Drug ay walang iba kundi si Mariano Ke. Siya ay isang half Filipino at half Chinese at ipinanganak noong taong 1921. Maaga siyang naulila at para lamang mabuhay araw-araw, kailangan niyang magsikap. Bago ang World War II, nagtrabaho si Mariano bilang empleyado ng drugstore sa Manila. At bilang isang dedikadong empleyado, natutunan niyang mahalin ang kanyang trabaho. Tinuring niya itong responsibilidad para sa pagsisilbi sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Pagkatapos ay dumating ang digmaan at kinuha ang lahat. Nawasak nito ang lahat ng naroroon sa lansangan ng lungsod. Matindi rin ang pagkasira ng butika na pinagtatrabahuhan niya. Kaya tuluyang nawalan ng trabaho si Mariano. Oh no! Nang matapos ang digmaan, naging mahirap ang lahat, pati na ang mga gamot. At dahil may kaalaman siya tungkol sa mga resetang medikal, napagtanto ni Mariano na ang panahong ito ay maaaring maging isang magandang pagkakataon para sa kanya, upang makatulong sa iba at gayon din upang mapabuti din ang kanyang pananalapi. Nagsimula siyang magtinda ng sulfa drugs, tulad ng sulfathiazole tablet sa halagang 100 piso. Kaya naman inilako niya ito sa mga pinakamahihirap na kalye ng lungsod, kung saan talagang walang gamot. Dati na niyang itinitinda ang mga bagay na ito sa mga kalye. At kapag nakaipon na siya ng sapat na puhunan, bumibili siya ng pushcart o kariton at nagbebenta ng higit pang mga produktong medikal. Marami pa nga ang nakakita ng potensyal sa retailing business na iyon, kaya ginaya nila si Mariano. Ngunit sa halip na magbenta ng sariwa at totoong mga gamot tulad ni Mariano, ang ibang mga nagtitinda ay nagbenta ng peke at expired na gamot. Sa pamamagitan nito, nakakuha si Mariano ng isang kagalang-galang na reputasyon tungkol sa pagbebenta ng gamot na hindi pa expired. At simula nga noon, nakuha niya ang tiwala ng mga tao. Sa formal na pagtatapos ng digmaan noong 1945, ay nakakuha si Mariano ng sapat na kapital upang magtayo ng isang pisikal na tindahan na pinangalanan niyang Mercury Drug. Ito ay mula sa isang Roman god na pinaniniwalaang nagdala ng simbolo ng caduceus. Ito ang simbolo na nag-uugnay sa propesyon ng medikal. Gayunpaman, sa kabila ng pisikal na tindahan, umupa pa rin siya ng mga demotor na sasakyan para maghatid ng mga gamot sa kanyang mga pinahahalagahang mga customer. Ginawa rin niyang 17 hours na bukas sa isang araw kada linggo ang kanyang mga tindahan dahil naniniwala siya na maaaring kailanganin ang mga gamot sa anumang oras ng araw. Noong 1952, ang mga tindahan ay bukas na ng 24/7 na naging dahilan upang ang butika ay maging isang mahalagang bahagi ng komunidad. Sa katunayan, dahil sa programang ito, ang Mercury Drug ang naging pangunahing tindahang medikal ng mga mamamayang Pilipino. At taong 1960,
Ang Ayala Group of Companies ay nag-alok kay Mariano ng puwang na mauupahan sa isang shopping center na ibubuo sa gitna ng Makati. Kaya naman binuksan ang pangalawang Mercury Drug at sa pagkakataong ito bilang isang self-service na butika. Wow! Kaya naman unti-unti na itong in-upgrade, pati na sa mga teknolohiya upang mas maging madali ang paggamit ng mga kontrol sa mga computer at mga refrigerator. Ang mga pagpapahusay na ito ay nagbigay daan sa pagpapalawak ng butika sa iba pang mga gamot na nagliligtas buhay. At ang mga mas bagong branch sa ngayon ay mga superstore dahil nagdadala sila ng higit pa sa mga gamot, ngunit iba pang mga produkto ng consumer. Mula sa pagkain hanggang sa mga magagamit sa bahay, hanggang sa mga bagay na pangkalusugan at mga pampaganda. Ang Mercury Drug Store ay patuloy na lumalawak kahit hanggang ngayon. At ngayon, bukod sa nag-aalok ng mga produktong medikal, naging convenience store din ang Mercury Drug Store. Ang Mercury Drug ay paulit-ulit na kinilala para sa mas mahahalagang kontribusyon nito sa industriya ng tingi ng parmasyutiko sa bansa. At noon ngang 1964, ang kumpanya ay ginawaran bilang Retailer of the Year ng Business Writers Association of the Philippines. Kamakailan lamang nakatanggap ang Mercury Drug ng Best of the Best Award mula sa Retail Asia. Ang anak ni Mariano na si Vivian K. Azcona ang presidente ngayon ng kumpanya. Siya ay kasalukuyang humahawak ng ika-24 na pwesto sa Forbes Philippines 50 Richest List. Natanggap niya ang kanyang degree sa BS Pharmacy sa Universidad ng Santo Tomas noong 1977. At noong 1983, siya ay hinirang bilang Vice President at General Manager ng kumpanya bago naging presidente noong 1998. Bukod sa pagpapatakbo ng Mercury Drug, nagsilbi rin siyang bilang isang direktor at opisyal ng Philippine Pharmacist Association. Sa storyang ito, natutunan kong mas maging mapagpasensya sa mga bagay-bagay. Wala kasing madaling umpisa. Katulad mo na nag-uumpisa ng negosyo, katulad ko na nag-uumpisa ng isang channel sa YouTube, katulad ng iba na nagsisimulang mag-workout para sa pangarap nilang mga katawan, at katulad ng ating mga estudyante na patuloy na nag-aaral upang makapasa sa mga exams. Lahat ng yan ay talagang napakahirap sa umpisa. Pero ang bawat pagsisikap ay tiyak na may mapupuntahan. Yan ang tiyak sa napakadaming hamon ng buhay na ito. Ang bawat galaw ay may kalakip na patutunguhan. Kaya naman see you sa susunod nating kwento.